what's up sa inyo lahat? Isaw. Lutuin na natin. So yun mga kakoks, what's up sa inyo lahat? Kumusta po kayo? Nandito naman po tayo, panibagong vlog, panibagong recipe. So yun, samahan nyo ako mga kakoks, gaya ng dati. Ang lulutuin natin ngayon, ito yung tinatawag na karabasab, pulpog na dinakdakan. Yun. Gawa natin naman konting twist ni Di Papa Cooks. Lutuin na natin. Pwedeng pulutan, pwedeng ulam. So yun mga kakoks, tara, samahan nyo ako. Yun o mga kakoks, ito po ang ating mga ingredients. Siyempre, ang ating main, ang maskara, kung tawagin. So meron atay, isaw, bulaklak, tsaka yung tito. Yun, tapos kalamansi. Meron tayong paminta, siling green, siling labuyo, bawang, luya, sibuyas na puti, sibuyas na pula, magic sarap, suka, lagyan natin ng rino. Tapos yung ating ice cream, pero asin ang laman. So yun mga cooks, banatan na natin. Baka tirahin pa ng iba. So yun mga cooks, linisan na natin. Unahin natin yung maskara. Lagyan natin yung dumi. Yun o. Yun. Yan, medyo may balay-balay po. Patalan natin. Okay na itong maskara. Sunod natin, atay. Kailangan natin hugasan na maigi mga kapok bago natin ilaga. Ano yung atay? Next, itong isaw, bulaklak. Gaya naman dati mga kapok, kailangan i-check natin kung good yung ating isaw. Kung kulay puti, ibig sabihin good yan. Okay, good pa rin. Good pa rin. Good. Mga cooks, pagka bibili kayo, hanapin nyo yung kulay puti, kulay green, mapait na yun. So ito, okay na ito, hugasan lang natin. Ng dati, kailangan natin dyan datong puti or kahit anong klaseng suka, panlinis natin. Tsaka asin. Purpose nito mga kakoks, wala yung bako o lansa. Para makasigurado ka tayo, kailangan amuyin. Wala nang amoy, sabihin, ayos na. Wala na yung mabahong amoy. Pero kung meron pa, ulit-ulitin lang po natin. Lagyan ng asin, saka suka. Yun, next natin yung dito. Mga kakoks, kailangan biyakin. So meron tayong 4 na ingredients sa kinang baboy. Yung maskara, yung atay, yung isaw na may kasamang bulaklak, tsaka itong tito. Mapapansin nyo may mga dilaw-dilaw yan o green, kaskasin nyo lang. Kailangan linisan na natin maigi bago natin ilaga para hindi sumama yung amoy dun sa malinis na siya. Wala na yung mabawang amoy. So ganun din ang paglilinis, gaya ng isaw din. Lagyan ng asin, saka suka. Siyempre, amuhin. Yun, goods. So yun, linis na natin yung mga main ingredients. Lagan na natin mga kakuk. Gamitin natin yung ating wali. So, salang na. Yun, salang na natin. Sabay-sabay na natin mga kakuks. Yan na. Iniwan natin itong atay mga kakuks.
mamaya na natin ilagay. Habang nilalaga natin mga cooks, lagyan na natin ng bawang, babango. Magic sarap. Paminta. Sama pala natin sa ingredients, 4 cubes. Lagyan na natin ng 2. Lagyan na rin natin ng asin mga cooks. Yun. Hintayin lang natin malaga. Yung mga cooks, habang inaantay natin yung nilalaga, share na natin yung mga sangkap. Ready na. Yung sibuyas. Iwan natin yung katamtaman lang. Hindi siya pino, hindi naman siya magaspang. Sibuyas. Magkaiba kasi ang nabibigay nilang lasa itong lots of puti. Ang sibuyas mas masarap. Next, luya. Luya, kailangan nilipis. Ingat lang po tayo. Gumagamit po tayong kutsilyo. Lalo na pag medyo ikataliman yung gamit natin. Sama-sama na. Siling green. Yun. Sini naman. One hour later. Ano? Ready na yung ating mga sangkap. Sibuyas, luya, siling green, siling labuyo, at saka kalamansi. Na rin yung paminta. Kaya na lang natin maluto yung ating nilalaga. Silipin natin yung ating nilalaga mga kakoks. Yun o. Check natin kung kaya natusukin ng tinidor. Oo, matigas pa. Hindi pa natutusok sa loob. Ito yung iba, yung maninipis, pwede na. Pwede na natin ilagay yung patay. Sikreto niya mga kukoks, pagka natusok na hanggang ilalim yung pwede na siya. Dahil ayaw pa. 1 hour later. Yun. Balik na rin na natin itong patay. Mga cooks, okay na to. Hindi siya masyadong lutuin. Yun, lumusot na oh. So okay na siya mga cooks. Pwede natin hanguin. Yun. Yun oh. Duran! Laga na! Lagyan lang natin ng konting asin na mga kakoks. Kalasa na. Yun, ready for ihaw. Na mga cooks, ihaw natin sa baba. See you there. Yun mga cooks, patingas tayo.
ka-cooks. Start na tayo. Yan ang tinatawag nilang pulpog. Sige, sarabasab. No? Hayaan mong yung apoy ng baga magluluto. Sarabasab. Pulpog. Yun, tapos na. So, ang gagawin, iwain na natin. Yun. Tapos natin pulpukan. O, ano yun? Iwain na natin mga ka-cooks. Yakaw. Kasarap nila eh. Bawasan lang natin yung medyo nasunog. Oh, ang bango. Ihiwa pa lang. Sarap. Iyon, no? So finish na. Ang gagawin? Mag-ricado na tayo. Sa maliit yan, sabi natin dito. Ganda na brilata ko mga cooks. Diba? Meron ba kayo nito? Shout out kung sino meron. See mga ka-cooks, ganito kaganda ang pagkakadali nito. Oh, diba? Solid. Yun, oh. Pero paglagay natin to mamaya, durong na yung liver spread. Okay, alright. So next, minta yung sibuyas, luya at siling green. Dagdagan natin ang suka to mga ka-cooks. Maghalo yung suka at saka kalamansi. So yun, no? Wow! Mukhang masarap ah. So, the final. Kailangan natin tikman. Kapo. Medyo matabang mga ka-cooks pero ang sarap. Dagdagan natin asin. Okay na to. Yan. Ano yung ating final result mga ka-cooks. Ang ating pinulpugan o sinarabasab na dinakdakan. Ayos. Ang texture mga ka-cooks. Pang gagawin, kain na. Labas mo na rin yung baso at saka bote dyan. Game na mga ka-cooks. Ayos. Good. Serve na tayo.
Sarap. Sino? Game na mga kakoks. Dan, dan, dan. Ayun no, mga kakoks, kung nagustuhan nyo ang ating vlog o bagong recipe ngayong araw na to, sana maluto nyo rin po sa inyong mga kusina, sa inyong mga tahan. So yun mga kakoks, kung nagustuhan nyo, please like, share nyo na rin, pindutin ang ating notification bell para mapanood po ang ating susunod na episode. Maraming po salamat sa inyo, God bless at ingat po tayo lagi. Bye bye!